sa Embarcadero sa Legazpi. Punta kasi kami ng immigration. Gawa ng mag-ano si My Love ng visa. Dumi man ang tubig ah. Dito sa building na to ng Embarcadero ang immigration sa 3rd floor. Tapos sa 1st floor yata ay grocery. Maluwag siya, may hotel nga ito eh. Pero hindi pa naman kami dito nakapag-check-in. Tapos may mga pasyalan din dito. Tapos na kami sa immigration. Mas matagal pa ang aming binabiyahe papunta rito ay mahigit 1 oras. Samantalang ang pinakamatagal namin na stay sa loob ng immigration ay 20 minutes. Wala kasi siyang ganong tao. Bihira lang yata dito ang turist. Yeah, maybe it's excused, exempted because of the holiday. She said, okay, this is inside 24 hours. Yeah. Information. You can first working day and full day. Yeah. Papasok kami ng Pure Gold. Andito to sa ground floor nitong Embarcadero na building. Dito kami ngayon sa Trep Cafe. Kakain kami ng dinner lunch bago kami uuwi.
Du är gonna come to Naya or Nickel Spring?